Ay, natulad tayo. So, ikaw ito. Go, nag-usa ka dra. Lalagay ito. May tamang bayro na ikaw eh. Gusto ba? Yati God. Iinom rin na, oy. Shot kay karon. May gwapo ni ikaw mag-shot na kay. Sige ka na. Ano po ito, Dre? Match ako. Ikaw, magbubok ron eh. Saka may kayo mahal sa tawa. Kuya, bagaw. Ikaw, kuya. Ikaw pa trago ba? Ikaw na kuya. Iluwan siya. Inatawag. Balik na pagkabata. Tuhod, dreams kita. Karoon, tanging ikaw lamang ang aking oh! Yawa! Yung magandang din lang. Oo, bitaw. Agit mo. Agit mo itong babae ito. Bagbag yung motor ba? Awar. Lasing-lasing ikaw ya. Di ko puso ni. Oy, Birds. Bata, Birds. Sanay ba? Bagbag niyo yung timog mo. Katsabi na o. Kasi mo, ay, yan. Ito. Uy, meron din ka di agaw. Yan, ano dito? Ang biro to dito. Yawa, lumba ni ba? Yawan mo, tao. Bataan ni, oh. Ang hagit sa kuwab, mura pagkasugiyahang motor. Yawa, piyansa ka. Ay, tainom ni. Sus, imuha. Dura ka tay nom. Ako ato, lakabok yamanin, oh. Ay mong paglumba-lumba, gaw. Pagtiwaso, totoong red horse dito. Yawa, di ko mo shot. Gaw kay. Tulgo na ko gaw. Di ba siya musukot?